na makapamagupir. Yan, mag-ingad. Masya Allah. Ha? Ano mag-read na to? Lagit man ang pag-read na to lang, kaya mag-ingad ni Buti. Ano ka magulo? Mamrakad no ba o magulo? Bubnara rin, magulo ko kuni ko. So, mashallah, what's up? Good evening, ari mga idol, mga partner, ha? Mga mga ka-blacksmates, ha? How are you there, ha? Maayong gabi sa tanan. Happy evening. So anyway, so, pag ganitong oras mga idol na medyo mahina yung ating signal, ha, mashallah. Sa yung to mga petinusan idol, ha, si Rangel Maysara, si Mansawi, si Johanifa, ha, Johanifa, mashallah. Mapiar ka na sana kagagawi, ha. Yung uta si Andamanaya, salam rakanusan mabusa Kingdom of Saudi Arabia. Oh, mashallah. Yung kutuwa si Piu Piu MJ. Mashallah, magandang gabi, ha? Watching from Riyadh, watching from Riyadh KSA. Wow, mashallah. So anyway mga idol, yung kailan nyo man to, nadita no di Kimal. Yung mamagangan no, ha, yuta media, yung ito at yan ng bako bumabu pakaswamba al saruti. Udi na yung ito, hopes, ha. Dan mga favorito ito mabu, mga pangalan, yung ito mga bisprinta no, mga agitsan, bisa mga parta Arabian, ha. Na maap ka no, mahina sukwanta no. Signal tano, ha. So may nyo kay mga idol lagi nabubunsal ako pamikiran nyo kaya mga mashallah. Di tano ay di preparado, ha. Mbel tano sa roti cubes kaya mamukian ano ibut. Mapir ka na sa kagabi, ha. So lang ng mga viewers tano, sukran na katiran, ha. Yung ito miyagsin sa star kaya ada no to may like video loading so watan ni man no to signal tano, masalah basta lagi dia gagawin na tanto ko mahina yung to ako signal tano, ha. Maap ka no ari mga idol tadadap man nakabatiyan ng mga reaction niyo, mashallah. Binawan sana mawi daw sa baruntay. Balala ti mga loks, ha. Ayaw ko na ipituro mga loks tano na balala. Yung nga tanong to na kuwan yan, padetermian, ha. Yung nga lagi de ya. Anto na padetermian ipimbuto siya rin mga idol, ha. Mashallah. At dito no sila sa mabudi lililidin. Maaf, ha. Din na bakang kabati ang mga reaksyon nyo, rin mga idol, prilay ako nyo, ha. Tugilan sa nga internet, di ba dito no matitaruan na mga schedule tano live, bigla lagi di hakuan, alas 8 na so giya kay mga idol, ha, kataya di kami pamulilinin, pagkatasan, ha, kataya ngayon ito na makatasaya na pangislice ng tanok man, ha, mashallah, pangislice ng tanok, pinantano yung ito paman na yung takumin sa yung ito kara
Yang memegang ano ito na diyan nga tanan, ito na meso signal tanway din na baron iki dia, ada baron bulong May slice kasi yan, di mo siya di pirarantara, may man na penguan tano, peniburo ng tano, parang beluya roti. Masyaallah. Kuan ya, preparasyon tano ya para ko mapita, kaya pa kaya ay tanon di ko mabu mapita na lagi daya kuan recipe. So rila-rila kanu ari mga partner ka superior na din na bakan kilay man to mga reaksyon mga comment. Di kan katawan na mga idol naino ka di kanu binimintay. Yang aya di tanu di kapangarad kataya niya kapepe niya panganengken mari mga suki sebesabar tanong betano bumakakwa sa wifi. Talagang di rin sebutin kita na makakuha sa wifi o mga limuswal nobed na betano makatawid sa wifi para mapaya dito no di ka pag-live mga idol. Sukran katiran sa gimong mga kwenta mga petenusan yang makawit sa mga star mapak kanwari mga idol ka din di kan pilay no kay review akong bumay magaga ako ang sisita ni man to sa iya kusina inailampawi. Yang ako sinay-nailampaw naroon tanong matatago na benda malo siya mahina so signal so tiswala. Yang pimbalan tanong na talo ay kap lagi dia na piyang marakisan tanong di tadi nga tanong tunap ni resulta ini bila ya to pembelo ya kung so antunay pembelo ini kaya mamagkangan na mga idol o tuba kaya lipat akong pa na makayaw so kara peso tiswala. So kataya kay mga idol pembelo yan di lagi do pandisal kaya mamagkangan kataya tunjo pandisal masalah na ay mga teknik siya rin mga idol na para kung dindekat na malupsimburakan sa mga ito arena. Iya. Ates kanian sunjo kuan. To. Basta importante na lagi dia malalami pandisal Masyaallah. Na piniburun tanok man na amay na sindigit na sa giyong utakawa. Mamugangan iso tiswala mata. Ay mabuhay signal ayam yan narangaman ita nakabayak na lango-lango nang skano din na ma-shout out na din na betan rong pangilan sa ukit sa media mga pisirang tanap sa giya kwantan so giya ki mga idol giya mo tadisan matawbal sa hopes na nagpakaya tonoto kelas kanurakan abasan di pang dua. Masyaallah malo tano siya dan tagun para dinang kabinasa yang ayawantan itu na final ne kaya mamagangan na ito dipman bibingka na dipman toron miya lagi mabu yung mga partner o pieces ate o pamamabuka mayroong sasada nakapakaya matiro tanong mabu pieces ate. Masyaallah at siran idol na auto na ito na pa mapitan na pinigang tanong sa roti sa karsada. Kaya mumukha naging mga soke Masyaallah mata
Di nga tanong to nakibulong sa giyang aya signal tanong rin mga idol ha. Ano ko na malukod din ni Pangulita. O ba tanong mi ulit ha. Baka mi nga buka pa di signal. Di na ba kanon mabukuhan. Ito na yun na. Dapat na okay. Sa manin bob kailangan na gina ng mga kuha niyo mga reaksyon niyo na so mga comments yun na din na ba kanon na kubatiya. Mashallah. Kaya adun man naawid ka na kara. Kaya mamagka nga doon na kaya. Mabuhay na kuwan sana na kapay mabuhay di pagapangan. Pamerituan sa itlog. All purpose. Ha? Ako to, miya kabati ako. Mashallah. Yung ta si Mia Dedag muna. Panalam sa lamar kanusan si Faiz Yusuf Abdul Kadir. Ha? Mapya kanusan na kagagawi. Ako ta malunda lumiyarge. Ya, kuha na. Yaman na to. Malutanong yan din ni Kapdi. Mini pangulit. Yung to si Sultan Di Barusan. Mapya kanusan mabua kagagawi. Si Zapro Haifa. Yahya Ahmad. Yung to si Mamuli. Idol, musta tigyan sa rotang monsang manatigyan, yung ta si Yahya Anwar, mashallah. Mapya ka no sa na kagagawi, gina na mga tagsa na Cebu City, si Ina Paru-Paru, photo miya kagitok man si Ina Paru-Paru, mashallah. Yan mo magkangad na Ina Paru-Paru, girapilang siya na malokog pa kasi nga. Si Ibn Omar, mapya ka no saan mabuha kagagawi mga idol. Yung to si Marmali Anday lagi din mabuto, mapya ka no saan na kagagawi. Ito na rin, dumigat kaya mo ano. Yan, mashallah kailangan manapkakuan. Lagi din yung bilyar. Kita sa tako agukuan tuno to so pendait bueno na yung mga pabibilyarsan mashallah si Sultan Di Barusan mapya ka na sa kagagawi dito no di maganad ka supposed to be na ba siya idea benso kaya mo hintay kurong sa internet na kailangan naging ipidiran no dito no di pamraktisan ay dito na yun medyo lumpid galumpid sa rin mga idol widakal na di katiburong pipi mashallah api ano bumawa mimbelo ya naba circle ka triangle mashallah idol ito na bisa binib sa rin meso ay na yung mga partner meso ay yung trapo. Mashallah, marig nagayang ada ba niyan teknik ay skill ada lagi daya ko. Hindi sa pumelo ya circle na, mimbilibig na towel. Kaya mo mukha ano kaya. Pinalamatan lang yung tami makawit sa mga star kagi jangan ngatong das kano to ma shout out jangan main ka yung to ko niyo mga pakawit yun na ate di ko na isibuto na to na meso na yung mga idol kaya mamuga nga na ibit na meso so kaya mimbula rejik kaya totoo nga man na yun to ako nag-importante yung mimbula ako sari kahara sangkaan ay importante na mimbula rote kaya mamuga nga nun I know. Ano man na rin mabuhay ka, tiburo niya. Kaya kasi kanon na, di ko nipang doon. Ito na yung okay takap ka tiburo niya. Ito, mimbilibin na tuwali Mamaya, ito na nesyo na, mimbili at tuwali Adi nga katawan. Nakadumi ka ta. Do. Dumikit sa yung kuwan mga po, kayo, ito na ito Hindi mo nga sa arin Tiyagoy na sa rin next time na gini Miya riji ko to.
Neno ka pa makakwanta no pa na amay na ipangulitan no ha, masyaallah. Yung ta si Wids ha, gapantaw bera ha. Masyaallah, mapya kanusan na kagagawi ha. Masyaallah ha. Kate adita no di kimazarin na. Yung ito, salam kanusan natin sa bubong malaig sa wato ha. Masyaallah, mapya kanusan mabuha kagagawi ha. Lang wano di mo tayo man to ha. To. Pagka narini sa media mamaya nga pendekat ta. Ino mga dia Ino pa inindekat ta kaya mamagka nga ha? Hindi kailan sa'yo. Kailan sa'yo? Ay, basta pendekat na malay. To. Ya, malay sa wato. Ano. Kasi nga kami bili at walya. Bili at tawel ha. Ay doon na mata. Ya malongon siya paniburunan. Namimili mabuha apang. Ito na pinameswa karatano to. Sumiyalapot. Hari barani radya muda. Mapya kanusan na kagagawi ha. Masyaallah. Sinahida mamarinta amor ha. Yung ito mga padsa na mga tungan na ito, no? Dito naman kaging ito mga misipsiran na kaya pasangan ako siya yung bindagigi ang iya ko na nang na kayo ha, masyaallah. Nagi sa meso o tayo ni pakayawan ha. Dumi ka tubisari sa yung iya kuwanta no. Kauto. So mapya kanusan na kagagawi ha, lang wano di muintay sa yung dito no di kapag live ha. Yung sa ano di kukurmatan sa panalan salam ha, masyaallah. Ipag-share tano yung live tano para kiram pa yung mga panalam salam tano si kung mga tungan ninyo ha, masyaallah. Kaya ko nyo kami raw-raw pinaging ko ano to tano. Ansa miya so importante na sa katanikin nun na. Panalam salam sangki doto Khairuddin Manalokon na shoutout dyan at yan na ama ilampawi ha. Masyaallah mapya kanusan na kagagawi ha. Yung ita si Reborn na Benito mapya kanusan mabuha kagagawi, masyaallah. Sumiyalo po tayo yan ayakwantan. Oto. Hanja miya so importante na mimbulo ya poto. Mapyaw na yung mga idol ka, di man poto na di man apang ha. Nakanap man nagpapandisal. All purpose mabugyan nga ya kita no dimbo ilan na kuwan. Cookies. Alam mo cookies saya o anton na uno. Ha? Masyaallah. Kapag trainingan na hari sa ada Ebra ha. Yung ito si Insan na pakinagin ha. Mapya kanusan mabuha kagagawi ha, masyaallah. Oto niya so ayang ewan tano di ang natawan unto na beloyan yan ha. Kauto ay do give sari maburi mga idol kati burunaw ha. Hari Saad Ibra, masyaallah. Patay yung mga idolo, miyaso ayan, nimbelo ya roti, khobsa, auto. Mata. Fita, in English, nagitigiran na fita. In Maranaw na kanap manubo pang. Importante na YouTube. Maaf ka no sa manin na miya dap managang mga komensyo ha, so mga reaksyon niyo di kan man sa manya kilay. Kaya mamukay na kini mabuha signal ha. Tanto tanong niyan din na paghihigpitan ha, masyaallah.
Auto. Iya, ha? So, di niya nga to, no, to nagi di tano din ba na di tano din ba sa cookies. Kuwan na. Kuno to, hoops in English, ha? Yung uta si data Bulawan, maper kanusan mabuha kagagawi, ha? Sa giyanganan ng mga darpayusan, ha? Yung uta si Amira Palawan, lagi diyan mabu maper kanusan mabuha kagagawi, ha? San sa gimentay sa Pangasinan, Masya Allah, ha? Kautok man, yang suwa yang masukuan, ha? Barontay. Si Bam Dalidig, maper kanusan mabuha kagagawi, ha? Masya Allah. So, kebebayasan na kuan, si Sadka. Kila ini wagi na mga bituon siya, na mga lambang kong mga bituon niyo, na malo niyo ron sa napakawitan, ha? Ay dapat, ha? Anta malo ke Sarji. Aduh, tuno to. Iya kapiatan no ka. Ya makailan din sa igarin mga idol, nakata MSON na buwid na itundikat. Iya, wawa ka no mapiyan, sumila po ta. Ado. Yang memegangkan, ha? Yung ito si Ryan Saranggani, shout out naman dyan natin, ha? From Manila, ha? Watching from Manila, Masya Allah. Mapiar kanusan na kagagawi, ha? Diyan katawan na ito na yung misipiat pa nagyang akwatan, lagi duba kurang arin nagyang amiawatan. Sa mida arin na, lagi dubi ka timing, ha? Sabar. Panalamsan kay Ryan Saranggani, yung uta si Abir Alip, ha? Disiran mabuto di mentay sa Madina. Masya Allah. Gina ni mga tawa, mga otok man idol, ha? May lotok man yang iya kuwantano, rotitano, ha? Masya Allah. May lenyo. Aduh miya kayo sa rin mga idol, bukod niya nga lulus, kaya mamukingan, ha? Masya Allah. Nako ito. Yung ito si mga taga Cotabato, si Almera Sirad, Sukran Katiran, ha? Yung ito si Halid, ha? Si Li Abuat, Salim Bago. Mapiar kanusan mabuha kagagawi, ha? Yung ito si Linang Tambak, ha? Katay mga idol, ha? Si Al-Al. Masya Allah. Next, kuwama. Miya kapepep sa rin mabugi, nga iya kambel sa lagi de, ha? Pakakwatan ron sa experience. Yung mukha ha? Kada maalum hadi, kalam Arabi, ha? Anapi katir sadika موجود في المملكة العربية في السعودية. سوب هذه خبز. معلوم هذا خبز, in Arabic words khubz, but in English this is what you call the pandesal. Masya Allah, bread, yes, bread. Yung ta si Jalay ni di sila mabuto di mentay sa Kapitol, mga tunganan niya sa Kapitol sa Tugay, pinalan sa lang kanon yan, ha? Sukran Katiran, Yasir Ali Haji Umar for sending, si 25 star, Masya Allah. Yung ito si Maymay Binaday, ha? Maper kanusan mabuha kagagawi, ha? Yung ito si Dato Bulawan, ha? Dato Bulawan na nari idol, ha? Mapya na natigin ni Taam, Masya Allah. Basta luto ilampawi na mapi Taam. YouTube man ni kaunap man ni lampawi, ha? Masya Allah. Tito dungo da biste kuhan. Masya Allah.
ya, namiso yung ito punta nuro, kaya buntiran. Sukran katiran, may sa 100 star ha, mashallah. Maper ka sana, kagagawi gusto mga pamilyang ka ha. Yung ito si Albert Salazar, shout out at tigyan bapa ha. Mashallah. Sa manen na mimbabawata ako, namiya kanini ako iwata. Ngayon ito, namiya dadala pang baparan. Kaya mong gananood na kaya. Nga isa mabuna, nga madiin ako. Ano to mabumi ni kukuha na tanuro. Ay makuha na ako niya, nakiat ka na ako niya, apelo na ako niya, nabapa. Ay may lain niya naman bususumpa kami ang katatas ha. Nga lang aga kan na nadiyan di si pipirata na lagi dubas malas malay ided di sa kan na. Abi Hamzah sukran katiran sa 75 star, masyaallah. Buon na miya ginawa waya kay pakiwataan. Ano wataan na. Kaya gitu-gitu na ako sa kakayada. Katiap man naging mga idol, miya kalututan up palakpak kanu sana, masyaallah ha. Sanay no kamapitan na auto kanurang siya ka anak kanong pamana. Anak kanong misya ka sa kao, masyaallah ha. Yung mabuhi advantage sa yang kasumpa sa matas. Kutikiran apa ya identa na sweet 16. Nagpupunta si Jumpa sa matas na kiling utama busa ko. Tunod to. 75 years old ha, masyaallah. Hisang pandapatan Ahmad Saifuddin Abdul Wahab, mga taganan na Baloi ha. Shout out terkanusan sa Baloi, masyaallah. Otop man na miyaglagman dagi awan tanong di man na clear na pag-comment ha, masyaallah. So gitu ba ha, tiga na matam sa videos to hira lagi dito miya katatas tayo sumpa. Hira lagi dito api sumatwa di sa katanap do paantan niya. Tina okay lang. Di naman sa miyan po tano pa nga membro tano sa open up. Yan na madala pisa. Tingnan natin ko yan. Ito na gina na open up. Ha? Nadira na tiwanan na tigaran na. San sa kapkilay no. Girapsing ako. Na nahansa may line yun. Baka no di pang mina. Kag YouTube tero na open up. Ha? Sukran katiran na aman. Ha? For sending 75 star. Mashallah. Yuti ko niya na benda inutigiran na miya loklok sa pigila yung kagi dan naman sa kanabatapan na kuan ha miya dagyong utapusan ta ng mga collagen. Si Nasarif bayaw ipag mapia kanu sa nakagagawi agug yung utoy desa kana, masyaallah mapia kanu sa nakagagawi sa sagiran ha. Miya ko kanu mapia miya tutong 15 din. Aduh. Kelipatan na kana kukuha ko kanu akuan. Bakas ha. So Allah yung utoa si Abu Zaki si H Pindulunan salam-salam sa natigan mapya kagagawi sa natigan ha. Nyalit manatigan si Inay Tapudi. Mas important din pagdamang si Inay Tapudi ha. Yung utoa si Jama Abdul Manaf Mirsab mapya na natigan ni Tama, masyaallah. Yuta mga taga Sagiran na shout out ko natigin sa ito Vice Mayoriran sa Sagiran ha, from Abdani. Yung uta si Uding Mamukan Makawi ha. Lagi datigin uba ka na natigin di Pagapang ha. Na napad na part na iya kapagapang rin mga idol ha. Yung kuto si antap na to Aman na shout out kanu sana kay Aman ha. From Tagum City. Wow, masyaallah. Niya totong yung editan di Pagapang. Amoy pa lang na mukhang masarap na ha. Ito di man tayo mga taga-Tagum City mapya kanusan mabuha kagagawi ha. Yung ito si Abu Zaki Damiano ha. Sukran katiran ha. Yung ito mga pamilya Batabor ha. Salam kanusan mabu. Si Aman Baulo mapya na natin salam kanusan mabu ha. Si Muhammad Argasi watching from Olongapo City. Wow, masyaallah. Yung ito si Jalaini Guru Guti idol makasisingakan natin nakatay
Bakit na mapya, mapya man na yuto kasi nga, pawataw sa kuwan, pasutira na sekreto pang baby fish ha. Yung ito mga taga Iligan City, shout out kano sang kay Raj sa Asi Maka Tembol ha. Yung ito asi Knife Banto. Masalah tigan idol bagi kami nga yung ito so kubabayaon na mapita na out kanurang saya ha. Lagi na dito no din bala ni man to na mapita na ay tanong mga ipkapi-kapi ha. Masalah. Oto idol na sukati ribu no. Alexander Ali, kanana namin sabi, inshallah, beltano pa to sa garlic sauce na 9 o di ranumi pang duwa, guys, wa iso sekreto ano. Dia, ano to, recipe ito, inailan pa yung ta garlic sauce, ha. Mashallah, yung ta si Lima Sabar, mapir kano saan tagagawi, ha. Muhammad Nuaim Karim, ha. Si Arsad Sawal Saleh watching from Nuiba Isiha. Masyaallah, yung si Junior Abdali ha. Si Risa Marsalik, salamat kanu sa natigan ha, watching from Dubai. Masyaallah, ayo ta mga tagsa na Dubai. Mapya kanu sa na kagagawi. Adi di ba ta mabupasong sa Dubai ha? Niya kapya pwede na nadarpa. Tira na YouTube airporter na pilay ta. Natantod na titagumpay. Yung ta si Mali Samad ha. Mapya ka sa mga kagagawi. Ari Mali Samad ha. Pinalamatan na nagyang ta mga followers tano di mamakawit sa mga star ha. Mashallah. Sukran katira na. So lango no sumusuporta sa giyang page tano. Di sila di kakanduri sa mga bituon na sukran katira na. Niya kalalanan na piyugupyan na inshallah ha. Yung uta si Alexander malungat yung Peter ya karaw to. At tayo madidi ka remind ka kauda nga marimain na. Yung uta si Asnaira Imam shout out atigen watching from Ganasi. Wow, mashallah. Yung uta si Arsad Sawal mapyar kano san mabuwa kagagawi ya. Junay Salangko. Mashallah. Gyang ko to si Nasim Lokman to natigin na ginanading kadimbaalan kaka ha. Gyang ay dita no dimbalan na kailay niyo kuan so tira na mit lagi do cookies ako kanap man bagapang ha. Tano dimbal sa khubs roti tira si salaw pang roti nagtatanong to na yung video na gyang ta roti ako khubs. Win na mga pagisimbuanan. Ay so khubs na daban yan na palaman. Yung uta routine na lagi din mende mo po. Win na mga rote ilalal ko rin na yung uta palaman yan. Mashallah ha. Sinako first time ako sa Saudi na so tigila na di ako pa ka-move on. Ay may alam tanong sabgas naroon na ay mga sugami sa kuwan. Yung uta mga wanira ro mga jelly mga makdo iran rumabo ha na tiga na yang order kami din nakata ano na na bugas so kailangan ta na singa kasartan sa Pilipinas na ayay serbiran na bugas ha ado na kayo kaya may manamiya makalala manok nawida ka na piningilang una ko bisa so paana burgira sinamiya tay tanong siya kapiyatan no. Hindi man nag-survive siya. Yung ta si Faiz pangilaman na panalam sa lamro kano san mabuha. Mapya kano san kagagawi ha. Mashallah. Yung ta si Bad sa Dimas. Amira di Sangupan sukran na katiran sa 75 star. Mashallah ha. Yung ta si Ahmad Saleh ha. So yung may makasin sa star ubay na mga importante ang mga panalang salamiyon na maluniw sa buko na kuminta ng probete tanong ng tanong sila mabuk ketaloy mashallah. Sukran katiran dun Emily Dorkema for sending 75 star mashallah. Sukran katiran niya totong tanong ha. Ya kapepe ni rin mga idol ka, miya kagagan. So tigiran na di pun ka 1 minutes na kapay na po inyo ron ha. Miya luto din ha, mashallah. Yan na miya kapepe ni ka, miya kabugbog sa tiyan. Mahid Ismail
Sukran katiran sa 75 star, mashallah. Kumusta kanusan sa Boracay, mga tagutumabo Boracay. Yung uta si Nasim Lokman, Ahmad Salih Naga, Siti Hanipa Unsing, Hans Deep sa Salamsan lang natigin, Pinalang salam kano ko ni Hans Deep, lang natigin no dimentay, mashallah. Hello po tigin kuya, watching from Binidayan, salam raka, waalaikumsalam, Siti Hanipa Unsing, maper kano sana kagagawisan sa Binidayan, Yung uta si Lima Sabar, gusto ko na tigyan na umuwi sa Pilipinas para kasi kakain ako ng dudli. Ito na yung na dudli, mali siya Habibti, yung mo nga kuhan, man ka na na dud na to. Dudti. Yung uta si Alinor Haji Hasan, Kim Makan, mapya mabuto ngaran, kagimota Kim Makan, Yung uta si Don Emily Durkan, Kuya Tigen, na shout out po dyan, Kuya Ansari Dangkal, O ba pamakinig si Ansari Dangkal, na shout out terkasangon, na makapupo na panalam salam kay Don Emily, Masya Allah. Yung uta si Mila Paniurutan, salam kanusan sa Kuwait. Yung uta mga taga Jeddah si maginawa babay, malutan og pidingilan nagi ditano di pagwin ng pagupang, dito ko tanong na miyaro kurok. Masya Allah, oto daw na girabog sa rin paganin ano nga padagat. So ipag-share tanong yung live tanong mga idol, para pisan pa yung utapan na lang sa lamiyo sa mga mahaliw sa buhay, Masya Allah. Si tapon no to na pada mga lang salam niyo na malunirosan na pangukir na mapetigin na maper ka mambuag kapipita kuya, watching from Bataan. Maloko biya takawan na ati ano ba na may ka na alungan na yakwa ka na kaya mapya, gagawir taneman to, masalah. Otok man, ngayon man na rin mga idol, sila po tapan niya kamot mata, Masya Allah, niya kapi-api bo, bod na arena. Wala ko. So, panalam-salamsan kay Rap, si Wangbu, mga taga Maynila, si Bimboy Nasa, salam rakasan bus, baka tigin pag mayor, na mata. Niya kapipianan, sari bertanim kayo, wala yung mumgangan dapat anong plano sa ginganan ng mga mayor, basta pagdating sa politics na malutanusan na kuwan, ditanosan na kepakayan. Si tanong mapod siya yung utang mga kalilida pagtaw, Natigiran na imanto na tanong na kuwan na kabuto. Ako kakuha. Yang mamaganod na ya. So pigiwasan tanong, yan na kuwan na sa mga kuwan, winsi na para di ko binasagi mo tawan tanong, mga kuwan no to, ingaran tanong na buto tanong na yung ito kuwan, sa tira na galing sa puso, hindi galing sa bulsa ng iba, Masya Allah. Yan nalagigin man na rin mga idol, yan nga lagi at kumagya nga pag-eleksyon, nagirawan na ay di ka tutulak ano isa kakaluaya. Mas laboy kilalagi dito alam na di manumbuhan, tira na siya gito na kumino sa kuwan, na daka niyang butoy, Masya Allah. Yan lipatangot. Ayaw na mata. May tugok mo na masunog, Abu Junaid na tumanong shoutout ka na san mabug yung uta si Jun, bug yung uto ad na si Roxian, di ano tulakay, si Jun Budsma Merka, idol atigyan na shoutout ka na siya, pa-shoutout idol atigyan sa sister ko atigyan na si Madam Normalia. Masya Allah, yung uta si Ania Batu Magno, maper ka na san mabu kagagawi,
Giyang uto ako special panalamsalam sa giyang uto mga membro sa PDDS mga kung ano to mabuha, mga tanong tigil ng pag-istorya sa politika na kasi ito tanong silang buha, mashallah. Kita special erong ito mga taga Ramain mashallah. Panalamsalamsang kay John Bodsma Anya Bato Bibilin Saro, salamat again kay Ate Mila from Pantawaragat mashallah. Koturoy inailampawi adiro di tindira dito mga ipagakansan na mapiamaper sa nakagagawi sa Pantawaragat. Yung ta si Hanipa Sangkupan, si Jimay Sifa, si Vince Perot, si Atisam Sulaiman niya to kung atigin na bakat natigin di pililisig sa arin na kay kakarang tanog tiga no bumilindo kaya mamakanan to ap ke biston tanog kay gira melo to na lap ke suena laidu pala o pangadim bekar nung ako nga dingil ya miurog may bekar ay ibig sabihin ako Toto Amir Sarip di Makota, si Muding di Makota, idol atigen sa Toto tiyong mga taga Las Peñas si Aldino Makaumbang maper kanusan mabuha kagagawi mashallah. Si Muhammad Alarifi Raskal idol ato natigin na linis sigarotis. Itigin ni Juan kailangan dingon rumi pangiraw na bungong si mami panakeli na malungon rumi giraw na nadika di pembelay masyaallah. Naman na rin mga idol apifyan na kebrutan na bunga bukmang kalida. So maganda na imapasya digyan nga project masyaallah. Si Normalia Bara yuta si RS cellphone seller padagang to sa cellphone baka may siya buga pa kawiti sa cellphone. Si Suri si di Jonti Pengkarim Amir Sarif idol tunanan baapang katay tiran na kuan Khob sa Arabic wina yakalaleman ni pututan ro si Naroti mashallah. No. Auto kay mga idol miya so ayan mabuha. Ataya. Do. Miya nga duduy sa og mamugang siya to tatigin sa gyud mga pamilya di Makota asan sa Wato Balindong mashallah. Manalansalam mga pupuon sa gyud babay niyo gyud si Amir Sarip sama niya na last tayo yung panggiling tano ibuwi lang ba sa yung ito piyang slice tano adi tano di pililisig kaya mamugangan yuto so keterangasan kendurin na kilay ni wag yung na binaning sa na star na malo ni ron sa na panak ni kaya mamugangan mga taga Tunoto. Pasya to tatigin idol sa gyung koto mga taga Cebu ako makapupun mabuto sa Pantawaragat yung ta si Benji Kal panalamsalam kanusan san sa Pantawaragat mashallah maper kanusan na bibiyag yung ta mga pamilya Didagen mga pamilya Rinibatan mga pamilya Ismail lango-lango niyo sana tama sa gina na Mayor Tanusan buwatan nagiging Mayor Lacson na mapier kanusan na ginawa na intisiran mabuto di Muintay yung utuwa si Yalabi mashallah mapier kanusan mabuha kagagawi lango-lango niyo sa Pantawaragat yung mga taga Badak
Langulang wanisan, mapi-mapiar ka na sa na kagagawin ya. Masya Allah. Ano to? Nya di dala siya di minta ya yung utang mga taga-Pantoragat ha. Especially sa yung utang mga buatan ni mga Ismail ha. Rinibatan, Masya Allah. Mga pamilya di Dagan ha. Di mo mga ginaway tanusan na di pinong tumamuding mentay yung mga pamilya Abas ha. Panalam sa lamro kanusan mabusa Pantoragat. Siya to tatigan si mga pamilya makapanton sa rantian na piyaga po ha. Masya Allah, yung mga taga Baloy ha. Salam na kung sa natigan idol si Marcelino. Masya Allah. Oh! Eso karano tayo grabyo ko mini kuro sa yung utabado. Tino ba namin yung lugay star? La hawla wala quwwata illa billah. Tira na gina dita makakitiyar na namatanta ko kikurot niya kalbulbutan mi kurot na. Masyaallah. Panalang sa lamar kanusan na. Jun kasidar alamada. Mapya kanusan na kagagawi. Mata na. Tira na. Minikibu at yan. Mitipu siya budong siya sa apuro atap. Nanay meswa ka na sa mao siya buda misake kira. Kita kaya pa ako na. Sekbul teknik. Ya mamugangan no. Miya pa sa digang editan di pili magin na. Ya mamugangan. Kata ya pagilera kan wag yung to editan di ambalan na apang kotos kanya na ri idol ha. Dapat na ipanapinin sa nagyang utuwagas wala ka para minimize pa po iniyan. Malata no masyadong magastos ha. Na kurintiya po sa tanong ha. Masya Allah. Yung si Yahya Abdul Qadir, Juni GR Tan. Itisama, kenapa ba tiyan taga badak, taga madang. Oy, gitu. Benci miya kala sa madang. Namin mula po badak. Nakuha ka nun na mapya. Kata na tiyan na banda tiyan miyo lugar karakan. Nabakara ka sa budong. Iti po siya atap po. Miya suya na banyak pangarati ako ha. Masya Allah. Ya komentan ako mahayuta badak. Madang bis mabu. Ya mga yung matasi sa madang ay sumuto sa walo adeto ha. Ito mga ginawa yan sa walo adeto panalam sa lamar kanusan ha. Yung utasi ini Raki maharaban sa maharbunal bugabong pasyot naman dyan ha. Ako to. Shoutout ko sa yung to babayak na si Dr. Mahara Bansa Bugabong panalam salam from ini Rakim Masya Allah. Bunda mapiap manutual lalakaw niyo. Yung ito si Buni LM si Al-Hafid mga taga Pampanga ha. You're welcome ini Rakim Masya Allah. Ito miya kay ito mag-imuto. Mga idol, this is last last na kwantan lutuntan kwantan ro na yang akara kami ro apoy ha to masyaallah. So giya mga idol katayaw pimbeloyan nagyong uto pimbelan tanay man to ha gitigaran na roti na aya ka ni mabu ha ari mga suki nagyong uto paman pang iwas pantang kuan yung mga di mahilig sa mga sugar sugar free so digay sa bugas na miya kape ni panganangkan miya katibay-tibay sa tiyan Masya Allah to Mokhtar marhum si Junior Tan si Al-Hafid da kami ngad natigen kadingili ano man kagikor ka nung budumidingil kaya mamagkangan atay palantig na sa narote. Si Aimin Jabar siya to kanusan Masya Allah. Anyway panalamatan na akong buo si Roman nagyang uto kaya po na nagyang uto 1,450 stars nya resita no iman to sukran katiran yung ito
Mika Kanduri Siransa yung ta si Alfajardo Daris ay mabuka pa ni mga idol na yung tuwa sawawa ay panubay ng mga sawawa karni na miya kape po yung mabuya ipsumbo lagi de agya ana sawawa pimbay lang sa mabuya na ilampaw inataanat kuan nakataya iya kanon ipsumbo natito ko the best. Nakapipit ka mga idol, ha? Paka na kunyo din. Tigilan na kaya maraan. Mayaw. Muhemin napman nakitingin soki ha. Kasi Jamima, I mean Jabar Hayati Habibi, matatago sila mabuto sa barira Maguindanao ha. Pwede mga idol, melot to agi yung tawa kuwantan no ha. Sukran katiran kay Bay Ismail Renibatan ako to. Bakang sila nuto miya pupudi-pudi na ako to. Kaya maratabatan na miya kawit sa 75 star. Napasak. Okay. So, kayo to na dito di pamaganta na yuta mga pamilya Renibatan ha. Mga pamilya Ismail na ako to kaya maratabatan na bedin miya kawit sa bitoon. Masya Allah. Yung si Haji Maila, shoutout kanusan mabu ha. Mapya kanusan na kagagawi ha. Yung to ito mga Pukinong family sa Tugaya ha. Masyaallah mapya kanusan mabuha kagagawi sa Tugaya. Hotok man mabuhi Jun Kasidar Alamada kaya maratabatan mabu na miya kawit mabu sa 75 star. Masyaallah, sukran na kay John Kasidar Alamada. Yung ito mabu si Aliudin Maruhum Salik ha. Masarapan na natigan na idol ka kita matatigin sa Malabang kita sa Malabang Tabuk ha. Hotok. Yung ito mga taga Tabuk sa Malabang na mapya kanusan mabuha kagagawi ha. Pangnita ben na mapeaceful pipi agina ng mga darpatan sa Malabang. Yung ito si Subayda Sumiyangka tunaap man na natigin suki. Nagyip man ha. Agiging mabudi nga tanong mag-live na napkintanong. Gina pimbalan tanong ay gitiran na homemade ha. Sa kan mismo mimbalo nagyang rote oto pia maraktisan ng lagi na malubundap keswa atay malum mapeta ma yang kape kita na ape ada sosial sakto din. Yung to si Aliudin Marhum Salik ha. Ang tawto si Adil Khairuddin ha. Mapya kanusan mabuha kagagawi ha. Ano na? Dito po si inay lang ba? Ate na uno milay ka ba ako Kaya tanong daw rin mga idol, admis mabuha palaman ng sa best food ha. Sandwich spread ha. Na miya kapepe mabuha ayon mabu ipagsos ha. Uwi na the best na yung garlic ha. Tuno-tuho yung arano to mamaya na yung sauce ka. Garlic sauce ha. Di namin bal mabu sa sauce yan na garlic sauce na mata nga katigiran na ape ka pa kapipikir tanduin na kaili na yung tawa tigiran. At kasablautan no, masyaallah. Untuk suara wanita di Indonesia dipilih sa kadut. Ayy mabu pagalo niyo pun mabuhin na kawan na. Tandun dari margo na kay mga idol. Di rami membro ta sa open up. Mira lagi dia na matang margo na katapasaton. Aduh,
Baganta siya, grabe din bisko da bista, mapia ka pepeta. Maap ka ng mga idol ka, kaya di man nakilir na mga comments yung mga reaksyon niyo. Tunap man na meso ini ha. Pugunutin dyan yung signal ha. Sukran na tirang yung ito so tingin sa mga customer rami si atingin sa abay-abay na pagordersan mo sa ako to. So mababaya mamamasan sa mga abaya ang mga made in Saudi na nagyan na pagarinyo si Junaid Imbunal ha. Siniwanan ka pa kaya i-add sa Facebook ha. Mga pipiag yung ito mga kuaniran ha. Mga online na business sila ng mga abaya, mashallah. Si Amira di Sangkupan na siya totor kanusan na. Nainwa kay Junaid ari ang kala ko ang tirong kay sampai ang gente. Obed na ko mga suki yaman na anong tanong kiraman mi ko na. Kapag pa na gira ko na ipagsin ka ito mga picture yan ang tanong kipost sa iyang page tanong ko ba nakitarangan na ano di makakukunta ka mapia mabuto mas laboy man to osoy man to nagyanan ng mga abaya sa Saudi mga pipia mabuha mga good quality mashallah yung ito si Amira di Sangkupan siya ito terkasan mabuha yung ito pa na si Karim Baragira, bendep mana natigen mapeta. Ayos to natitudung mapeta, may buwa widakal nagiditan nurong ka kita pesah. Mata ngagira gawa na nayakap ka kana tanurun na ditanu di mi panang kilida kau di ngumpan panang kilid na di nga di kita pesah. Ano siya na baka no pag membro sa giya open up panalam-salam ngay Mahathir Angel hindi kaya. Ya kita-kita si Rama sa akin. Yuta si Al-Eds Malik sa tatigin sa mga taga Sapang Palay, Bulacan. Mashallah. Mata tigilan nakatulud. Ay kapkailangan na di nga katapas ka ba nga din napkailangan mo dabon pa kagaling yung mga ganun na matang marata mapiyagyak ka ba dito na open up na mabuha pa niya na may lekaw pa diga na piyakwa ka sa balas ka pa kasi nga di ka na yung masudi tutigil na yung manan nga mau sa balas okay napsiba lang at mabuto ay importante na layam ka. Ay importante na bagay ka Kana ba man lang no ba membro sa open up na bon bagay yung utaka o open up yan Ari jala ni Abdul Aziz salam rekanusan mabu abde ni Igi Malang si Sam Manalokon shout out rekanusan mga taga Saudi. Si Haji Hanif Balayo, Bumbun Tumawis, si Hana Maruhum maper kan sa nakagagawi masalay pita kadiyan ka manakan makuha na yung kakansa lagi diya napakawido-wido na kalakan nugira sa lakawan na wala nga lang na di ko pangan ka na naka ay na makukuwantan na buwid na sumisirir katagira lagi dito kwenta o to miya kasi nga bunsi ba iya pakarano na miya kawit sa maga to sa star sukran katiran ba iya pakarano na mashallah TikTok pun wala yang ng mga risky niya kan auto supposed to be na anang ipanakan na babayakan na digit ng ipangami nga suspect kaya pa nga suspect na punan mabusa kang buma kaya mamukang another 75 star from Haji Nur Alia mashallah sa sukran katiran yung uto akuan idasak na si Patrick Makaumbang sukran katira na riidas salam rekanusan mabuha kay ipag hay na mashallah yung gira na kay riidas Patrick di panutul na karag nagyang aya ka membro sa open up
Wala nga lang na bata ka. Bata dum ka tapasup kinta. Alam mo ya, bakan makukuha nga malang kakabin na kato na anyo susurungan na. Sukran katiran na Asnia Abdul Nasir Rigaro for sending 100 star. Mashallah. I really appreciate it ha. Yung utang magsindir tano sa mga star. Mashallah. Inos ka sa nga rin maburi Patrick na malukasan mabudi babaal sa kubsa. Ansan mabubka tami ha. Kami ipagagyang utuwa mga resipe nga. Alkam pun to Malawi ipi siya ototranusan sa inudaran ha. Kim guru din. Yung baka kagubakuro na pa kasing ako nib. Tanto tanong na ko pasangan iso wala kaya mamukangan maka. Yung to si Habib Ibrahim ha. Siya ototrasan maburi pagarya. Salima Imam Mamadra. Yan mabuto di mentay sa Qatar. Ito si Karim Baragera. Kaya maper ka sa langon na kagagawi ha. Nakumiyo na namin panutulan na yung utuwa. Ako kumplito ang ungi panangan na. Ari Asgar Mala. Siya totorkanusan sa Tambakan na. Yung utuwa si Asano Saifuddin na panalam salam rekanusan from Haji Hanif Umpa Balayo ha banda mga padgani sa Saudi are ansano ha nana nya sala ko to tiga na miating kami sa wedding normal FGC bro girawan na yung ta na fried chicken masakit sa Ginoo rin mga idol nagyaharap-harapan sa table mga untuda. Napkuko raw kasi siyempre may apachirang bakas. Lao na hutigiran na kung siya po na tama sa kuwan na kaya rong atira. Daw nga pakatigir na buwang kagong paniyag yung ito bubun. Dakod maya. Tinapian doon ni Meswa. Kaya ano kaya kakaba. Nabuwang magdama minis sa ito yung ito ngipanakan. Ana ida ka nakatatantangan na wera na may timay ko gamit ang uro na kilera na may tatabgo yung ipanag magkano na yan. So na mga unforgettable experience ito mabuha. Ay maso na manine napakatalikod ako napikilunga ka na yung utap kinana mamanti na di ko nirumpong pediya na tayo ng website ito di ko nididali-dali nga po ang oras ang ipanag na kami dip sa mga idol ka ini pa ito ini pa ka. Ano to? Ini pa kalaago, ini pa kaito. Mashallah. Yung ito si Abdul Kadir, salam-salam rekanusan mabwa. Yung ito si Asnia Abdul Nasir. Yan, wakanud na kaya mapya. Paginom ako din ako. Kailangan na tubilan na rin mga idol di tanong katubilin na. So inipundo rin mga suki tiyan na nainoo pa man ang makapupayagtan mapura membro tanong sa open up di sa lagi de abatan rin ko maluwan tayo di man. Kaya mamagkangan Miya isa man na rin mga idol lagyan ako di umawdikla sa GPI Diyan nga miya so miya kabang nina kumiyo na miya panutulan niya arin ni Collie maper ka sa nakagagawi aya kursuan na BEd Bachelor of Science in Elementary Education na sinsag yung uto di kapag kuan kami na mabuka ka-report sa eskwelaan kami di magdemo na buwa kay masala ka buwa ko makambaan pamumuluan na di ko di mag-present na nadaka na kayo makontrol na bumi ito gagyong ito postis wakan na mashallah na meswa ayaran na tamang utichi rami na miyakap ko padu kaya pa kasi nga siya na sobrang hamilin uga GPA kaya makatako ako na bumakilang kaya na kumiyona na paganin na aya makikilang na piulo to Robin Padilla
na minito ko na ayam mini sambi na rinirikistas. Kaya mo mukhang ano naging mga idol na ko tayo meso era na sira ni Pituro ira na naman isa na miya kapanulong tulungan do mga di mini ito yung utangi panang kaya mo mukhang ano mata mini ang video ka lang tira na sambi din na ya. Feeling so tira na sto ini para lagu ini para ito. Yung si notlok pinda to simban pinda to simban na mapia kan sa nakagagawisan sa Jeddah Yung si Asnur Salo si Alimanan Alawiya pia kasi nga idol na tutul ka na from Davao City masyaallah. Ay gina lagi duta napkailangan na pumakawit sa mga bito na kitarangan ako manunutulan. Kaya mamukha ano na Ito sa musik ko. Ito tanong ko ng mga taga-Bilo Ito no si? Yun si Mataduro. Kau to na special Patrick Makaumbang. special request yung uta si Inay Lampawi shout out do sa yung uta mga taga-Baloy sige Matador panalam salama makapupuon sa yung uto idasar na si Patrick Makaumbang di kanunian mabuo katitiran katayap man na miyag loading mandag yung aya signal tanong wala din man nakilir ng mga reaksyon niyo kaya mamukha masyaallah so YouTube YouTube topic tanong kagi open up benuto mini sengit sa usapan tanong yung ito open up na tungan niya ko ron na mukit sa kwan kamarano to di ka express maaf ka no kailanap ka ito bilang kaya mara na rin mga idol miya kaisap man na nag-YouTube man na mga classmate kan mabu kay miya makasamo-samo muntod kami sa yung utay Star Policy sa GPI tatagbon sa Alpha Pi Omega na muntod kami ro yung mabuyisar kami na bumabu pa masa sa kuan Ari Alimanan Yasi Kasimuto si Haji Nihaya Dalidiga bupa masa sa so no to susaging togna Banana Q nantonap man ni Miaswa di tap mapaka-reviews ka marata manu bagati ka tayo nubub ko korto to siyempre basta estudyante tan na warantad na yung utami kalalatay mga batay ni maluto tapan na maano to ay bub ko pa sa pisang pa ita sa eskwela na aya ka naman kaya kakabasa yung utaba na Q na bub man deket sa akin ubus ka so kasuwang bisag yung postiso na yung mga ririkit lagi dito mga magula Abdul Rafi di mga dap salam ka na sana kasi hindi ako susuko na aya ka nung manakikaya kakabasag yung utaba na Q na tagi ako ngoron na ayabu minito ko ako manabusiran mamakatakok suminga di ko di maningit-ingit yung wali. Ano ko rin napsingan. Tangin ubab siya. Yung utangi pa na ka na. May tatabog sa yung utasaging. Kaya suti so ala. Kaya mamagang ano na ipataka. Di ako man. Pero makaguro ko ako. Yung utasutiran na. Kagita na ako sa apa. Kasi nga ka nagpakaguro ko ako sa di lang-alangan. Siyempre, no di kaya. Miya ka di yung ito'y tambayan sa GPN. Ito'y tambayan mo na yung utang mga estudyante. Na grabe na kaya siyempre miya center of attraction ako sa oras ito kabuso mama kasi nga so mga padakan na miya kaningil mabuso madakalatawa mga estudyante tiga madya miya bigla kaya pakatako kiran suminga na nakagipuningin dingil sira nasakan ni kaya dingilan nila sakan ni miya center of attraction sa oras ito miya kapugi points tanurup man aduh namata nga biang ngatingan ako sa mayang matang gawara are masabar laba bisa matsono rin ayo mabuka dingilang wapur na bukan gusto maklaro na ido na nasupustis wakan na meta tabuk-tabukunan na di mengkukuha ka doon may gede ketong wana re yung utapi merito saging ya gugula-gula aman mata nga sa tigiran na pagkatalikod kami
Kaya sabutan ako dito mga padakan na tira na itanuro ha. Na so tira na lalakaw ako nakataya ka na maalang-alang ako ha. Siguro so kaya so apakasingakan. Nataya na bako madasag yung utawagabuna. Dia nga tanong makatatanas kaya ka na kaya pre. Dita mga piningidingil ka peso ko na ba din yung atawan na may late masirap ta malusong misinga. Ngayon nakatoy-taw na rin maldita ha na basta katap ni isisinga yan. Isut-isut. Kaya mumugangan na ito yan ang mata na yan. Maburesulta niya na miya kadua gawin na di ko pakarokla sa takaya ha. Ay panubagira lagi dito miya kaya miya si-may barato ko na keras ka. Lele niya napes ka niya na miya pahiya tingin na di mamante di kasi di mangrasa ya di nga bukas siya pangipan ka na nga kita sa mga saginganan isut ya mumugangan ha tigiran Masya Allah rim masabar labas ya totar kasanusan sa Katara Jun kasidara alamada ha Masya Allah maaf ya kanusan na kagagawa ilang una yada da kala mga tutultan may girakuan na kakuan tao bata si di panutul minting madala pa kasing-asing siya gumagangan ha so tigiran na margin ni gira asita miya kalatan na deta masanay sa yang mga derpa sa city ha kaya resulta niya nagira niya sala kami dedek sa pedagyangan na ng mga peragatan na kainuguran tita ha kainuguran tita ay siyempre ba kami maka-experience sa kuan ha apyagi ng buong mga CR na tangon totaw na kemamala miya kay sa mga idol last time atutulakar ka no maaf po ba na kinsa na panabi ako sa yung mga patenwala di ba di mintayap ka na since na ko high school ako kanaba ko bright naba ko mapasang uwid na sa high school na girakuan na mga programiran mga quiz o di na mga ginanakapangati sa wana na girakuan na sa kanip bulang iranon. So miya kaysa po nag-YouTube ba miya salaka na miya tingami sa Ari Alimanan Alawiya Jun Arumpak Mad Sultan salam kanusan. Ano ta inatinan na miya scholarship sa UP University of Pakasim. University of the Philippines Ari Alinor Banisel salam kanusan kuan gitu. So bukan na kay masamba rin mga idol na miya samba ka nagyong ito intra kuano to parang programera sa University UP na miya kapas ako sa yung utawa niran na si kami miya ka seminar miya ka training si sa Cotabato to Abdul Latif Barani Apisan Arimaw Ahmad siyempre high school ako no to ka third year high school ako na yuto na proporsyonera no to si ko next year para pag college na miya inuit kami ran si isa Cotabato mamaya malungan na pa kayo to kadiri silang pakanag kagin niya makama kami sa kuan diyan kilipatan na yung hotel sa Cotabato panalamsalamsan sa yung mga bagwa miya kasul sa yung live tanong na si sa Estosan Hotel na siyempre mainugran tita pa na isa pikaduan na kanabata pa ba mga fluent katero sa Tagalog na aya mga padamiro miya katimutimo na pitibarangan ng mga tao sa sakwan na parta Mindanao na kagid na makuro na nagyutitigilan na di ko pa karo mabutiro bataburan wisi na anong pangalan mo bata bumana galugan na miya mga tiga-tigas talo ang iran na pamakuan na Mr. Mox how are you na nawayok kisbagta na bakit kaya mumugang tiyan na miya karaginaw sa tawan buwagin masala kakuan
miyag dama ka na miyag trubulat yan na ka na are diyan na to nagusimiswari ungali ha hamsa ganda mato bukan magdama mitrubulat yan na ka na siyempre bubunog ta sa comfort room ha ana ro maragaragay ako mabuha miyangingisi ako na initoro irarang inisignal irarang kagira ko na buko-bupon mangingisi na miyang makatiga-tiga sa Tagilugo yan mamugang ano di tap no tumatawang bisaya nakagyan makasulda ko sa yung ito comfort room iran na malako di mamamasa kaya siyempre yung nabata di kataon tayo yung ito na mga bol-bol na erkalalaman na si Ersarkta no sa probinsya na pupulasan ya ni makapanimusay baldi na ayang umpunop kilusok ha ayuti ka lalayaman ano kayo ni ay baka na mga katawi may karagay bu corona rin mabu pa Mario pa na ana buka na kikuha na may kawida kalakan ano na resulta na may nunuto ka pa kasol ana tiga ka na miya kapin ani man kapla siguro na diyak na taon na to niyo kita kapla siguro kabalagi do si sa walaya kumuha ka sa baldi nudud na ka na ana pena pangangwagin na di ka success tinana matang wala ka pena ngatingan ako sa sulde baniw nasutira na pamaw reo ta ko sobra 30 minutes para kuan na dindi mananalwag yung uto binta mabuto mabudi may makiboxing ha mabuto di trubulari Alinor Banisela nato na miya suwari mga idol ha na dia kan di pangilain na tiga kan ando man ma di ka flash si sutiswal ha miya sumya kita nulwa kan na tiga na yini karatagi ka inugrante ha hari Haydin Sabela Amira Sarento ha na miyati tatantanga na dia kan di pagi study na natiga na to na miya kapin ati di ko mapakaliwa bang pagaway kasi siyempre na tao sa paitaw ha nakilay niya nasa kanipuno kakalaro ko niyan na may lay niyan natingin na siya ito na mata na barebu di maranaw rin yung plus yung aban yun na miya titi ako ang apyo tigil na piyangatingan ako sa mayaw matanggawa hari mga idol ha na bukan na kitungan na yung galigala na takinububis kag yung ito ball na ad na mata so na lagi daya lagi dukang bida ariham sa ganda mata ako si Amel Hasan Saada si Naomi Makabangon tingnan na to na mga diegi nga pa natataguno siya kang bida na bukan nakikapti na tingnan na bukan sungudin na buko makatapak mga idol ay kaya pakat-pakak na kanabag yung ito kaya kaugiyan ati ay nakikikuha natin na miya binasa miya spak na bumabuda lagag yung ito akuan siya ano to bol bedi man ngira akuan lalagi dup suga typo po akuan buliw tiga ka na miya binasa na matang wala ka buko makatapak ayun na din na ba si Isnuk nakatapak ako na tiga na miya kapya mas miya kalabi na wida ka lang yung po makaginawa tiga na miya ba din naman sa giyong uta mini sigaging uta kambida na bupendilig ana tiga na miya kap sukar miya pasatinu si Hari Patrick Hari Dasa na paganta sututul meswayan na kaya kuan na miya gdama man na lagi do miya normal ha miya yung utwa din di ka pagipo-ipo ay di punuto uso ka ayot sa oras ito na di pa na cellphone kaya mga cellphone sa oras ito na mampasukuan na 51T na adiyam ni Sming Germat na cellphone niya na ito mga pakanga 51T na kukuha ni sa antay na namata na bukan may laya niya lusok niya buliok na buda pa nga na miya kambutan na miya kalingalingaway na YouTube pa nga makapi aginawa ka na rin mga idol na miya saraga ko din na nadiyo ko mga apswera YouTube sari bukan mo nakipiripiripit ha Masya Allah tiga nag-iibsib kinyo nakakambida na tiga ka nasangad na ki api akasan miyaking baksik babanugoy sa pedasya ay man to na miyasol na bukan mo siya mabuha kay pangambida siya benar tiga na bumabu pa mariop siya benar brung
Ay, may inugran tita sa lalagi dito. Kaya kailangan matasin na, ay panigirawa ng mga toilet amin, ay girawa na sukalo tubuan na natataguin sa bentunga. Ito mga taga-kape. Kakilot, magiguni man na aya kasir na kakalutan na yung kalut na naaalad na mga kuwan. Tonoto. Pakawit ka no sa una sa star. Akan ako ka kuwan niya. Kasardiya. Yan mo mag-angan mo. Kaya alad na mga trapal o di na mga sako na naaya kibabalawag no na mga bentong. Ayuti kakakritik alin na rin mga idol ka. Mas labugi na puhuran na makapupayong nga pangaban niya sa hepian ha. Naginawa na mariginan man na bentong na malinig. Alumot. Na kupun sipi at kada naman sa yung mga sinila sa Spartan nagiramiapos na. Kay slide. Na koto kaya terangan si Sultan di Barusan ha. Masyaallah syukran na kay Sultan di Barusan ha. Malako kay Sansan. Nana ano ni kasi piato to na dirisun na tira na di mana na doon na ay bupas bagar ka na yung to di mamang rapapusin kaya mamagano na kay may rasa rin to ha sukran katira na SM yung to ha si SM ha SM sukran katira sa 75 star masyaallah Sultan na si Patrick din nagagdala mo sa sumi ati bari pa singatan ha ayuti ka lalayaman ta bay ni kwan yep na mini katakoro na iya may taguta sa iyang mga hotel na ay midub sa manaywan nga kapangambida ha yan na matang wala yuta diyan ni ka piripiripita na paganta sututul ay meso yan na naka sami dia gyung utak ko ni ran mabugan nagiripuiran na tutigiran na kwa na kam tanino to siran mabumasyadong advance ito ko ni ran na Are Patrick na nagirap ko tag kay girakwan ano to ko na sosyawera nabutan we kalalem sukrang katiran Muhammad Dato Raki Dato Zakaria Sokoros sending 100 star na natin natunapan mga din na nawida kal na di ka ning gagali-gali la kagalang at na bubun mabupunay kakambida kadi ka man mapakandar yung oto shower tino madigi nga matatagusi tayo no ba ito na shower ha na yung oto babayan na mabulagi dun no kuan puso ano to lay do kuan na basta matiburon ha yung tadiran mo mandiga pag-study sukran katira na Muhammad Dato Zakaria sukran na katiran si Bibo Kulit si Nurlayla Taha maraming salamat na yuto di ka man dito tritripingan na re Muhammad Dato Zakaria di kan di kukukuan ano man ito ng mga di okay takapakapuno na yung utuwa isa yung utuwa matiburon si Mabusa Poro danirami bagak yung utuwa si Jala Kudarat sukran katiran masyaallah utuwa kaya gitan sa kasi ngayon si Muhammad Dato Zakaria na piyaka pruturutun yan na yung utuwa na aspe ang makabagu sukran katiran na tiga kan di pamamlano tiga na to na mga diga puno na gingaya sa gingaya kwan na kalala matano si na Benesia we tataya Muhammad Dato di tano si mga shower tano si Mabusadar patano na tataya naroon na malutap kita kawan nabuang man nakikukuku na namele ka na yung utuwa kwan yung utuwa lagi duposo na di kan di gigira-giraw na ayabuwa kay minito ko na kay Nurlayla Taha agu si Oski sukran katiran na Olski sa Sportsending 100 star oto si Muhammad Dato Zakaria sukran katiran masyaallah Anifa Junaid na bukan na kay pipiru-piru na bumasala ka matinger na buko mikuro tanay ay kini kuruta na kanabigyan utak yating riyan hari Anifa Junaid sukran katiran masyaallah
Ay kini kuruta ka na bumisong pitag yung uto sa puro na mayaw. Nabuo ko makasido ha. I do. Ayun miya kayo yo kami bigla bin na miya tingrakan. Di ka nga tawan na yuto na adong panubiso to dua timang bisa pakapunro. Ad na mayor na adong man ang matangguron. Hitira gukol. Na hitira gukul na bang nga tao yung mga Mari ga suhiti. away ba na beta ka tao yung bahitira gukuan na. Ari Muhammad Datu Zakaria sukran katira na. Beta ka tao berkatami ni pangdo giin na katay na giin na. Dabo ni susurat ka. Api apa ni susurat tura hitir na beta ka tao bagyuto na o tengrangan na mayaw di na mating we katito na tengran ko to na pakamuto ni barat na normal ay ga kayo to kailangan wari. Patrick Macaumang kaya sarjan si Patrick. Ha? Nana miyata ka man taka di ang sama na rin di sa mayaway ga di ka makasido. Kaya mumukha nga ha. Na mata na yung utakya pakatapakangan. Na nahutigira na matang marg na yung kapakala sa bukid. Ado biyang gana ko. Ano experience mo sa puli? Ito na pa na-experience sa puli. Man. Okay, Marami mabu. ka pang ikukwente. Mapading ay at na ko na natiya na lahaw la wala watela. Rasmi asala ko ba sukran katiran Muhammad Datu Zakaria for supporting our pizza. Maraming salamat sa pagpapadala ng mga stars ha. Namalo sa manuto na malo kung miya ka ginawa. Siyempre, may tomato na sa manuto na duwid na miya swatano. Miya ka swatano sa ito kapangambido sa siyar. Na siya butano pa yung utuwa ka sa rasa yung utang mga shower ha. Hot and cold. Matang wala ka kita na kaya dagyan ay sana. Si bas haba alon to maper ka na sa na agagawi sa iligan na. Tangin no baka gives mabuha numanayra kang sa liyo. Tigiran na ayun makaliwa ko na yung mga naaating-atingan. Yung ating-atingan nagagibus mabuhay di maging boxing. Yung umugsi yung ano. Tigiran na pento na yung meswa sa na importante na meswa ka na. Yung aso ko sa mga sikbul technique ha. Na agid na ako first day ang ropa no to sa Istosan Hotel. Na yung mga pasad kami na natini pinunutan kami raman si kung mga pagkatarusan nirar kami ang mga kwarto na siyempre magigilagilad na matata ha. Pwede tayo nimi ang makailay sa mga tiles. First time maya plalakawanta na mga tiles kaya mumukha no ha. Tugira na lang taman na ma-arrange pipi ha. Nya alin na yung utapang bubo ang share sarkatano na kailangan ta. Na yung utop na yung mga idol latay kaya kaya sungakan ro nabuo pong pitigla ermat yuta si mother di ko katatarangan ro sa mga pila ka ko nabayabakwan na bakwa nga enep pila ka na tiyan na mga pumaging lisa ko ro din na mga titagalug ako na nantulad niyo kita pap sinabutami ha Muhammad Makabnar jalan ni Naika na nasiwa ka na sumingo ko sa ito mga kapuruan namin na dirudi ko na di dua na miyugo pa okiran mga mais na buo ko kikitide ermata buo pagi kitide ang kukakan tigin na sambilatan niyo ka bunne matigaran na pugumpian na di pa aglas yung pipi na bunne di pa nga mais iya mamugangan norlay lata halila na siyempre makatutari ko mga kakasataw ha miyada ko pa kuwiran na yuto ini tagaliran na kaya pakasungang rusa ko tabato na magigila-gila lata kaya kailangan ta na epkilakta ng mga bawata yasapi mga tayapato madilibtar ta na minis miya taguta sa yung utader pa miya kalumpi-lumpi na nahutigiran na tanto taab ke mamala na yung masul kami sa giyuta korto kami na miya tiya makasasandeng ako na di ko kwantiga na mata na iya the best miya kwan ako ron kaya na mga telepono ron nabuha kay masala kaad na tumiyawag tumiyawag sa telepon na miya makaili ako man naging mga partner sa bituon
Jadi ko di mamimikiran na dua-dua kami atoro. Tinay no mga dismbang ko ayo wanta ka di. Napagring. Napagiraw yung ito pwede ka na sagutin mo ha. Sagutin mo. Nga di siniya sabi na mabutop ka mamalang Tagalog. Wala mo kuha na Iranon. Di ka nga tawan na takin ba ka Iranon. Na makapalagid buman mag-isang buwan nang bayakwan na makapalagid bugirawan ni magina na Iranon na gumranon na may tubuang bidaan niya na mujib sukran katira na for sending 30 star ha na di kami din barakata na di ko niyan mabudi sipatan benda di mabumata umusar sa telepono ya kuha alun na kaya mapya natika ka na di ako mabudi signal natika ka na ikaw yang makatigas-tigas pa na Tagalog. Ikaw atigan, sagot mo. Ikaw sagot mo. Buko niya mabukat at ang tingin na kuya, way. Nabumakagiraw tingin na ato nabsa tingin mabuhi, tribo nga. Kaya ko na miya si patanag yung utak at Tagalogin mabu, miya katigas-tigas. Ariyan na si Disamburan, mamaw. Games binda karon ha. Tiga ka na miya final. Tabla. Ha? Tabla. Mapamawan na tabla patos. Natiga ka na. Okay. Pisig na lang na okay sa kanismbag ha. Nabuha ka nakikuha yung iya telepon. Dahil nagirawangan saya. Na di ako di parangga ko sa ditero. Natiga na to na natiga ka nag-i-editero. Kasi isa baba. Yung mamagkang na. Pinigilang wag yung utap. Di ka nakagit-gitan sa kakayad. Tingnan halo. Pingira ko na halo. Napingira ko mabuha halo. Naawida ka na ipagitungan siya na dakin ka na siya. Ang pinagsuswara sa baba. Buha ko makatakok. Nabuha mailan na tayo nababis ka makakalid. Mamagkangan. Tingnan na masya Allah. Anto nabso to. Inumsa di kami mga sinabuta. Uyang utap tawag. Kayong utap tawag babuna si isa baba. Kay pigi si inoton ako na mapipya kamero, komportable kamero. Ari amira sa rento ha. Si Han Lopez. Gumusta ni Rano tonton ako ni masuso amin sa ito kwarto. Okay kamero, so aircon. Miya katang-tinguwira ko, diagburan ako rin mga, di nga tanong to ni gabunoon. Miya nga, so amin, nagyabuno may pang aircon. Kasi mo siya gito, na-ignorante mabu. Malagi gamit, na miya kapag pwede, so pala tatalang. Miya ka pa ililigamit sa liw na kaya taluan namin, natiga ka na, gituro meron na yung uto ako nga, di pa mabutang mataw Tagalog, ha? Bisaya, ha? Mataw Bisaya, uwi na, Maguindanao na yung uto, kuwan ro, buyiran ro. Nawida ka na, tiro sa Maguindanao na, doon ko pa to ma-expert mabusa Maguindanao. Sabot na, no? Di meron di signal lagi yung tayar ko nga, di burang kami. Namumukha nga, na, yun to. Umana ko, nagyong utakap ko namin, napkising nga ka, nagyong utap ko nga ka, nagyong utalagay mo na siyang pinig sa baba, sa ngari. Taki nung bubsay ka, makakalidig, yung telepon, tiga ka na, mata na, inosyosorti, ariya na mga pagaritan no nga, upama na, may expose sa pragatan. Gilalagi duta, miyaw magyong uta, masa matatala-talang ta, ha? Ay na, wala ko tila. Diyan nga tutultan no na tunga niya matas. Nainobgi ko niyo sa break ha. Pinalamatangos ka no, amiyawan na dito no tiro. Kaya oras tanong na alas 9:30 na pangalaba ko sa tinda. Pakaturo ko na pwede kami kinailampaw ha. Oto, salam debs makumungya pate ko niya. Salam kano sa nagipatre kagusihan na yung oto mga ginawa itano taros tano buwan no kamapita inshallah labat to be continue ka oto adung mo natigilan pa plinon madakala ka mata sa upang makabukon pinutulan na hutigiran na pronta no alaw na low kagawi na to be continue mas miya kapepeda yung ito to be continue resultan di barusang sumpatatanop mga superior na kaya marana ko hutigiran na pamakatrak na kailangan na kasinsuelan Ibn Ismail Benito Hamza Gandamato salam rekanosan ha. Masya Allah dinto man na panalamatakar kano nga kuha kanon na kaya mapya ha
Sumbatan tanong buya mapita mo ha. Yung uta pinalamatan na yung uta si Muhammad Dato Zakaria for sending 750 star. 50 star, mashallah. Miya kalala na ugo pa, ari Muhammad Dato Zakaria, mashallah, thank you so much. Umadan Jo for sending 200 star. Farhana Azm, Baiya Pakaranon, si Olski, si Asni Abdul Nasir, si Maymay Binaday, Amira Sarainto, ando to puno to. Si Asni Abdul Nasif, Maymay Binaday, Aman Aman, Mahid Ismail, Don Emily Dorkim, si Amira Disangkupan, Al-Fahardo Daris, si Yasir Umpa, si Minao online siya pa, Asnaira Imam, Samir Kasanudin, yung uta si Umar Bote, Baysa ba, Sukran Katiran, Saada Anif Sultan, Yasir Ali, Haji Umar, Alisandra, Baribatua, Juhari Makabinta, Singliboy, Sulaiman, si Rai, si Abi Hamza, si Unified, Bay Ismail Rinibatan, Jun Kasidar Alamada, si RJ Sakalama, Bin Haris Makapagal, Jalani Naik, Rasmia Salakob, Anifa Junaid, Aspia Makabagu, si Jalil Kudarat, Nurlaila Taha, Bibu Kulit, si HSMM, Evi, Amil Hasan Saad, Sultan di Barusan, Maharaban sa Bugabung, Patrick Makaumbang, Haji Nur Alia, si Marlix Ariliano, Abdullah Pagayaw, agu yang uta si Mujiba, agu suka lang-ulangwan na mimintay man to sa nga ya live tano, masalah pinalamatan ng skanog yung uta mga Tagalumbayaw, Jipoy Kalauto, mga taga-Tugay, Norudin Linog, yung uta pamalitan no, yung uto sa mga pagaritan no, patuloy yung uta kapsuportairan sa nga ya live tano, mashallah. Pakadud na karkano so salam, panalam salam sana. Yung uta si Hudayfa, pahabulo to si Hudayfa, sa si Jipoy, Alakdan Bindita, Amir Sab, si Anwar Saripada, masallah. Yuto mga idol, sumpatan tanuboya si kumapad gawi. Panita ba tanong ni makasisampaya pagpada ko niyo ko dua niyo wag yung uta si Mita Tapyakan si Nailampawi maga naging uta Judith sa nga December panganita paka bulbudan wala yung uta kapbawatayan masallah. Si Sambainte gid ni kapuda sarkano sana. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.